ating sinigang na manok. Paluto na. Medyo napalit ang ating lutuan, guys. Kaya medyo apaw-apaw ng konti. Sinigang na manok with okra, gabi, and ilalagay na dito, malapit na ilagay itong kangkong. Ayan. Yun lang, guys, ang ating menu for today. Ayan. May konting, lagyan natin ng konting asin. Ayan, asin. Tapos lalagyan pa ng yung panlasa ng magic sarap. Oh, ayan. Yung magic sarap mamaya pa o ano? Kaya na pag ilagay mo na. Ilagay na? Kasi yung kangkong na kasunod eh. Ako maglagay kasi naka-video ka. Ayan. Post mo lang yan. Ilalagay na po yung ating magic sarap, yung Ubos na pampalasa. natin to, Ton. Konti naman lang to. Oh. Ang dami yata. Hindi ah. Ayan. Ayan. Kaya na po ang ating magic sarap. Nilagay na po ng ating mga kasama dito sa kagawaran ng pagluluto. Kulang pa nga to pero wala na eh. Ayan, magic sarap po ang pampasarap talaga dyan. Tapos mayroon tayong asin na nilagay. Ang kasunod na po niyan ay kangkong. Sarap nito niya mga bats. Yan, kangkong. Ipalubog natin ng konti yung ating okra para maluto. Hindi pa ako nagsaing, mamaya na ako nagsaing siguro. Ayan. Ayan o. Ayan o. Oh. Ayan o. Sarap nito niya magluto. Ang ating pong master cooking ngayon ay Cagayan, Isabela. At taga Isabela. Malaki po ang Ayan, from Ilocos region. Malaki ang talent fee. Malaking sahod yan eh. Wag. Malaking sahod yan, malaki ang talent. Yan po ang ating kusinero ngayon, master cooking, si Bulin tayo nito. Tony. Ano naman siya, entertain din para Yan o. Yan o. Boss, ilang taong ka na mula nung natuto ka magluto, boss? Boss. Nung nagsimula kang magluto, ilang taong ka nun? Ano lang yan? Pwede mo nga ipaki-share ang iyong experience sa iyong pagluluto, sir? Mga ilang taong ka nung natuto ka magluto? Cham-cham na yan. Chamba-chamba. Chamba-chamba lang daw ang kanya pagluluto, guys. Yan si Tony from STL Company. Yan ang ating master cooking ngayon. Ayos na yan. Okay na? Okay.